guys, ako nga pala si wWITH, ako yung father ni Miggy's TV. So, dito na tayo ngayon para buksan itong or i-unbox na rin itong bagong bili nating Weiyu na condenser microphone model W7000. So, nabili po natin ito sa SM San Jose merchandise. So, nagkakahalaga siya ng 2,200. So, tignan natin kung anong meron dito sa Weiyu condenser microphone na nabili natin. So, check natin yung mga parts po niya. So, bubuksan na po natin. You got it, dude! Okay, so mag-unbox po tayo ngayon. So, ito yung bagong bili po natin kanina na condenser microphone para at least magamit natin sa pagbablog natin sa live streaming. Okay, so meron siyang user's manual. So, para malaman natin kung paano natin ikabit yung nabili natin product sa ating computer or sa ating cellphone. Meron siyang cover ng microphone. So, microphone. Yung pop filter natin. So, ito yung itatakip sa ating mic. Pop filter. Connecting cord sa cellphone, sa PC, at saka sa headset. And then, yung ating cable sa mic. So, ito yung kakabit natin ito sa ating microphone cable po niya. Nabili kung anong meron dito. So, is 7-in-1 po siya, 7-in-1. So, yung mic natin, bago siya. Kakabit natin itong cover ng mic para hindi masyadong cover po natin siya. Weiyu W7000. Ito yung suspension arm. Dito natin kakapit yung mic. Then yung clock. Kala ko masisira pa. Sumuka. Dahil mo tayo para at least hindi masira kaagad. Ito yung shock mount. So dito po natin ikakabit yung microphone po natin. Yung shock mount. Ito. Request mo lang ko eh. So mamaya kung paano siya kabit. Yun. Ito siya. Ito yung holder ng ating microphone. Holder ng microphone. Yung clamp po natin. Yung clamp. So, pinakabit siya dun sa suspension arm. So, adjuster to. So, ito yung nakaipit sa table po natin. And then, yung last, kagandaan sa nabili po natin, may kasama na po siyang B8 na live sound card. And then, kuwan po siya,
Bluetooth na po siya. So, pwede siyang naka-Bluetooth. So, pwede siyang wireless. So, ito yung nilalaman ng ating nabili na Weiyu Condenser Microphone Model W7000. So, yan. So, testing natin ikabit mamaya. So, ito po yung nilalaman po niyan. So, sa susunod nating video, yan. Kung ilalagay naman natin kung paano siya install sa ating computer. Okay? So, maraming salamat sa panonood sa ating video na mag-unbox ng ating bagong condenser microphone. So, maraming salamat guys, and don't forget to like, subscribe, and share our YouTube channel. Okay? Thank you.